Pinapasa sa iyo, lagyan mo yung card dito. Kaya nga may free cards, ha? Friends. So kung ganyan kayo kalayo, At saka si Princess. Beautiful Princess. Say hi. Could someone pass me 2 plates so we can put it here? O mag-usap po na kayo. Sabi kasi yung lawayan niyo na konti eh. Okay, so first person here will be him and you're the last person that should put it in card, okay? 3 cards. Birthday girl. 3 cards. Birthday girl. Okay, ready? Kaya ko yung pinigyan ng card kasi pag nahulog may extra kayo. Pag nahulog may extra naman. Kung isa lang ang gamitin nyo. Practice lang naman yun. Okay, nabalik ko sa akin. Simple. Hi, say hi, Prince. Pag nahulog ko na naman sa akin. Say hi to the Say hi. Si Jonah. Say hi Pag to the nahulog, hindi na lang kayo sa akin. Okay. So, Jom, kailangan lawayan na siguro